Namatay ang isang rider sa Vigan City, Ilocos Sur matapos sumabit ang tali ng saranggola sa kanyang leeg. Nag-aalerto si Ivy Hernando. Naabutan ng elektrisyan na si Benedict Paiste, 36 anyos, na naliligo sa sariling dugo sa bypass road na bahagi ng Barangay Cabalangigan, Vigan City. Dinala sa ospital ang biktima matapos magilitan ng tali ng saranggola. Ayon sa pulisya, sakay na motorsiklo ang biktima kasamang angkas ng aksidenteng mahagip ng tali. Di kadwa na isarding mo man, nabara tatangid ko, kanana ma'am. Yung sarding dati ko, naglusdoy ka nung mutin, daan na penari na di pa. Bot na naka-helmet naman, kaso nga lang, tumama yung tali yung saranggola dito sa liig. Siyempre siguro sa mabilis na speed. Halos mahiwalay na raw ang ulo ng biktima, kaya maging kasama niya, bahagya ring nasugatan sa leeg. Naunag ma'am, pati karabukog na din ako. Naala, pati amin nagiti tatakal nga uraan na. Dinala sa impilan ng pulisya ang isa sa mga naglaro ng saranggola, pero hindi raw sa kanya iyon. Paliwanag niya, napatid ang lubid ng kanyang saranggola. Hindi nakatalo yung lawin, ma'am. Pimanaw akong tahan aming nga bagi. So nga kinuti ko mo, di maging baging ubingan. Damo gam na pasama ang kasyayan, yung mamiyam mo. Public thoroughfare kasi yun. So, mayroon pa rin silang pananagutan. Kasong reckless imprudence resulting to homicide ang posibleng kaharapin ng sinumang mapatutunayang may pananagutan sa insidente. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando. Balitang Amyanan.